Hi guys, welcome to my vlog. Araw na linggo ngayon. Wala na naman tayo sa site, nandito tayo sa bahay. Baling gagawin natin ngayon, tuturuan ko kayo kung paano maghasa ng lagaring kahoy na cross cut siya guys. Ayan guys, tutok lang. Siya nga pala guys, yung ginagamit kong lagari na pang finishing, kung gumagawa ko ng cabinet, hamba, ganyan. Konti lang yung pinaka turusin niya, yung pinaka cross ng mga blades niya ba. Yung ginagamitan nito. Ito. Turusin kasi ang tawag namin mga Ilocano dito Yung saw plier, ewan ko sa inyo guys. Ngayon, konti lang yung nilalagay kong pinaka distance ng bawat ngipin, yung pagkakaturos niya. Gawa ng sa finishing kasi kailangan yung malinis na malinis yung cut niya. Kahit konti lang yung wear niya. Ito, yung sa ng ngipin. Okay na 'yon. Para mas malinis, saka mas perfect yung pagkakalagari. Gamit tong ginawa kong pang-ipit guys. Pang-ipit pag naghahasa ka, improvise. Dito natin lalagay yung blade mamaya, yung pinakalagari. Yan, improvise lang yan guys. Saka ito, kailanganin natin na ito, yung tawag dito, metal disc, yung mga pinaglumahan lang. Yan. Papakita ko sa inyo kung ano yung gamit na ito. So yun guys, let's start. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, kanina bale pinadaan ko to dito sa may bandang talim. Ginawa yun yung sikreto guys, para makuha mo yung pagkakapantay-pantay ng ngipin niya, para alam mo kung alin yung nakausli saka alin yung hindi, kung nasaan yung malalim, para yung ngipin yan guys tuwid na tuwid, diretso siya. Kasi pagka may mataas may mababa, pangit yung ganong lagari guys, hindi siya malambot kung itulak. So yun yung sikreto guys, kaya ako ginanyan. Ngayon, hahasain natin siya, yung mga pumuti, lalo na yung mga may pumuti, yung ginaanan ng kanina, ng metal cutting blade. Yun, natin yun, patutulisin natin yun hanggang sa makuha natin yung pinakatalas niya. Yun, tulis niya. Kasi yun na yung pinaka-guide natin kanina guys, kaya natin ginamit to para makuha natin yung pagkapantay-pantay ng ngipin. Ngayon, hahasain natin siya gamit ng itong file, garugad ang tawag namin dito. So yun, gagamitin natin to para ipantay yung mga mga ngipin na dinaanan kanina ng neto. Metal saw blade. Yun guys. Cutting blade pala. Bale, itong lagari na to guys, cross cut siya. Kaya pag naghasa tayo, ganito rin, pa-cross din siya. Yan, pa-cross din. Tapos lagpas ka ng isa, cross ulit, pa-cross siya. Yan, yung sa akin guys, pag naghahasa ako, yung talim na ito, almost na yan. Almost nasa 90 degrees na yan guys. Yan, kung ako maghasa. Pa-cross siya guys, kasi cross cut siya. Kung naman sa ripso, iba naman yun. Gagawa ko na lang ng separate na video kung paano ako gumagawa ng naghahasa ng ripso. Yun guys. Saka isa pa guys, pag naghahasa ka, kung ilan yung tulak mo dito sa isang ngipin niya, kumbaga tatlong ganon, sa susunod ng ngipin yan, pag
alternate kasi yan eh. Maglilive ka ng isa. Ayan. Ganun din, 3 rin para makuha mo talaga yung pagkapantay-pantay ng ngipin niya. Yan guys. So mag-i-start na tayo. May mga part dito guys na tinamaan kanina ng ito. Tinamaan nito. So kailangan natin siyang habulin para makuha yung talas. Yung tulis. Yan na guys, tapos na yung one side nya. Ngayon, gagawin natin guys, babalik rin lang natin yung yung lagari, saka yung pang-ipit. Para mahasa rin natin yung sa kabila. Ayan. Ganun pa rin guys. Yun, pag nag-asa kayo, yung tulad ng sinabi ko kanina, kailangan yung habulin yung mga tinamaan ng, patulisin yung mga tinamaan ng metal cutting blade. Yun, para makuha mo yung pagkapantay-pantay ng ngipin niya. Yun. Pero pag wala namang ganun, yung pantay lang naman siya, at saka hindi siya dinaanan, ibig sabihin malalim yun eh. So ngayon, gagawin mo lang, ganun pa rin. Gaya ko, 3 tulak. Pagka walang ganun, 3 pa rin. Saka yung angle nito guys, pag naghahasa ko, almost, sabi ko nga sa inyo kanina, almost 90 degrees na siya. So yung blade nyo guys, mapapansin nyo, ayan, almost 90 na yan degrees. So nabaliktad na natin, so itutuloy na natin yung paghahasa. Ayan na siya guys, tapos ko na siyang hasain lahat. Okay na, talas na ulit. Ayan. Pag nag-aasa kayo guys, balik-balikan nyo lang yung mga tingnan nyo kung may mga yung dinaanan ng ginawa natin kanina. Ito, nagplanan natin ganyan kanina. Kung meron pa, anuhan mo lang hanggang sa, hasain mo lang hanggang sa makuha mo yung tulis nya. Yun lang. Tapos pag nag-ahasa kayo na ito guys, yun nga, cross cut siya. Kaya yung file, yung panghasa, pa-cross din siya. Ayan, pa-cross din siya. Diba? Sa akin kinukuha ko dyan mga nasa 40 degrees siguro. Ganun. Tinatansya ko na lang. Yun, saka mas manipis yung viewer nito. Yung ginamit natin ito, konti lang, hindi siya masyadong mabuka, konti lang kasi pang finishing nga siya.
Pwera kung depende naman guys kung cross cut na yung gamit nyo, cross cut na ginagamit pag gumagawa kayo ng truss ng bahay, kung kahoy yung truss, eh sadyang linalakyan ko ng konti yung ano niya. Pagkaka-cross nito. Kasi pag hindi kiln dry yung kahoy, kumbaga ano pa, mamasa-masa pa yung kahoy, naiipit siya guys, so kailangan yung lakyan ng konti. Pero pag sa finishing, ito ginagamit ko kasi paggawa ng mga cabinet, hamba, ganyan, eh konti lang siya. Hindi ko linalagyan kasi mas maganda yung ano nito guys, mas malinis. So yun guys, hope na ano, naiintindihan niyo ako. Guys, kaya natin ginamit to kanina. Ito, bago tayo maghasa pag ano, para kumanda yung mga ngipin niya. Para pag ginamit mo eh malambot lang siyang itulak. Yun guys, tingnan natin. Ayan na siya guys. Hope na nakikita nyo siya. Ayan. Kahit medyo nag-curve siyang ganun guys, ang pinopoint ko kasi yung pantay-pantay yung mga ngipin niya. Para pag tinulak mo, malambot siya. Saka dapat pag naghasa ka, pantay-pantay din. Ganyan. Kaya nga natin ginamitan kanina ng ano, di ba? Yan. Hope na ano guys, nakikita nyo. Malabo yata eh. Ayun. Ganyan guys. Pantay-pantay siya. So yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video ko na to. Paki-subscribe yung channel ko. Napakalaking tulong ko nun para sa akin. Bahit na rin yung notification bell at saka palike na rin.